Oo, pala yun. Huwag yung mamon. Iyato sa iyo. Look, ulit. Ito, 1 minute. Ito, ulit. Dali, 1, 2, 3, go. Udah, berkat. Go. Bukan ilang ang usukan mo. Ito ba? Ilang ang usukan ng usukan. Ini sige. Play. Why? Isang mo guys. Oh, yata. Malagaw. Punan mo. Dapat eh. Bak.